Ay, dahil, naina na nagpintas mo. Purwakan nyo asin tabakat. Baka kinayuman na lang dataw. Sunglangin nyo. At ang trabaho ng Kalabilardo? Ay, sado. Manote pinutot ng Kalabilardo? No. Ado. Mano? Siyam. Wow. Uy, manya. Siyang ti pinutot mo. Adapay baro angkal. Dabaro. Dami pasingit na. Adapay pasingi na eh. Kaya mo nga magbaling nga manugang ni Ingay. Nata. Madyan. Ito yung puste. So, takpaan ni baro. Kaya magbaling nga manugang. Narigat na taga-tsura eh. Narigat ka na tayo tsura. Nagsakit mo't ang awon pangamaan. Apay din kaya? Baday. Kalaban ti lalaki. Kalaban na ka kayo. Unay mga panang ilugas-lugas ng kanya ko. Okay, titamat ka. Nakalang ka na. Hi, sir. Ay, si Kapay lang suling makais isbua. What's your name? John. John. Sir, I am Soleng. We are the comedian here in Pangasinan. So, we're just happy. Sakit ulo ko talaga. Wagong So, sir, how are you? I'm okay, thank you. Imbutido. How old are you, sir? 66. 66. Di tayo nagmarmara sa baka, langakangal. So, do you have a wife? Yes. Filipina also? Ay, ay, day dyan. Ay, nagserti ka. Nakikita man lang ni Sir John, nahilig to organic beauty ah. And the daughter. Where's your daughter? Where's your daughter? Wow, nagserti ka. Nala daw nga nagputol. Gamen, nagiti ka kastoy, kaya dalaga ni Pilipinas. Why you want Filipina as a wife, sir? Watong ti kararuan ni John Apimosa. Shut up. Shut up! Just relax, sir, relax. I'm relaxed. The reason I wanted a Filipino wife was because her sister and Simon were living in my house, and that's how I met her. Kasi Kataro Samsuleng. uy, nalang mo natalinuak niya. Damagaw na niya yung bagana. Sir, how do you find Philippines? In the map. No. How do you find Philippines? I find the Philippines great. Great. There's so many Marites here in Philippines. I know, Yeah. my wife's number one. Mama is number one ka. Yan. Siguro tambayan ni Bako mo waiting shed. My wife is a number one chismusa. Kung sana mo darso, magaruyot tagong ko. She don't need a waiting shed. She can do it anywhere. She doesn't need waiting shed. She can do anywhere. Chismis. CCTV. Gossip. Chismis. Here in the Philippines, we call it chismis. O chismis. Or marites. I know Marissa. Okay. Tita mo, kakaiba ka mga kaya ako English na mo nalpasan. na. Gusto ta English. Kasla kapitan mo tilanglangan ang tulan eh. Pagmaya data upside na buhok na kasla buhok ti kwa, yung piyok ti balot. Tumakura ko. But you know how Sabay sinuklianan na kailangan. but you understand Ilocano or Tagalog? Quite a bit. I can understand it. I don't talk it, but I do understand it. You So it's one. only a bit Ilocano, you don't know? I can pick up what people say if they say it slow. Fast. Far too fast. Sis to pas ka nun, nagpartaka ka nung agsao. Sige, lab sana mga adar sa mga. Ayan, Nagad! Johnny. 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 Yes, Papa. Mano tao ni Johnny? 59. Ada balak mo ang 60? Ay, subong ka kami kasigo. Trabaho ni Manong Johnny? Delivery water refilling. Deliver ti dano. May deliveran akto man di balong gawang kalimbag lapag padigos ko aso. Kaya? Soldado. Oh, soldado! Sir, sundalo ka ba? Bakit? Isang putok nga. Damdaman, pinutok na ulong tayo.
basta yung pagputok na yung ulo-ulo. Walang problema. Ayos ang buto-buto. Ayan, katuro. Okay, kunak manenen. Kumusta kayo mo, Isabela? Kunak manenen. Dati problema yun. Kay Isabela suna. Taga Sabela. Naglaingat kasi sa amat aming nga rupa di pa. Animal ka. Universal face. Ay, ang kalma niya nagan. Katuro nga talaga. Yung paiso, uray mapura di balayaw. Katuro tinakitak ba? Katurukak. Niya na talaga nagan. Jongjong. Jan. Ay, Johnny. Jongjong. Jan siguro dati. Jong. Mayaman. Jan. Dati mo medyo... At yung timido ng kwa. Wow. Sakto lang. Dati nga ay. Na? Marigri ka. Jong. Oy, Jong! Jong. Ano tawag? Manatawa na tayo ba? Nego eh, nawi mo kumadyo birth certificate mo at binasa meng. Ano tawag ni Manong Jong? 49. 49. Trabaho. Amo mo trabaho. May sabot. Ay, sadot. Nagan. Jun ba? Kung mo, tulad-tulad ka mo. Are you sure? Nagtitinlong kayo. Oo, panay mo na dyan, no? Pinya ka kauto may dita. Kautot mamma. Patay na. Ako kaya ni John. Dati, John kaya bumano. Ay, naglalakay suleng. Oo, apay mo kaya. Nagado nga mang baboy kinyak tayo. Karuro pa ni tatay ka. Ay, ni Baro, dilpag kas lagot to nga banyas. Nagan mo nga talaga. Junel. Mano tawag ni Junel? 25. Ada asawa? Uy, yaman pa yapaw! Ay, pangita tinupraw! Ano gumalis, tumang. Ni Junel, trabaho! Awampay. Ay, congratulations. Inya nga course. Nga tinurpos mo. Of course. Mechanical engineering. Mekanikuha man di uba ni Inga. Wow. Uti-kutong man dagiti wire to pipet ko. Hindi naman. Hindi naman ni Kuya. Good evening. Nagan. Dave. Pinapipitas nagan na to ah. Dave. Naghunog na para yung tinagan doon. Nagmamaya. John. Siguro dati sumaron dahil na tayo nakaduyaw Adrian. Iskisan. Ni Dave. Ano tawag mo? 39. Gwapo ni Manong Dave niya. Uy, nagwapo na stress lang. At ang asawa ni Manong Dave? Manong. May salat. At ato ni bako mo? Ayan, nagkain natin asawa ni Kuya Dave. Ay, dati ko siya na yun. Manarima ati sa puti na siguro. Itawang nagitawa na buna. Tano din nga pakababainan. Agaruyo. Marayot tayo. Mantika. Ayan, dito mo ni Uncle. Trabaho pa yan, Ay, trabaho. Awan. May tibiyag yun tayo. Kaya, siguro na ipasa ni Kapitan yung dati ordinansa yun tuwing nagsuldo kayo nga tambay. Nagan! Danny. Wow! Danny boy. May ti barugong ng kaldani ni kaslapit mano ka. Maya nga sagpawan ti papaya. Anong Danny boy? Tabon! 50. 50 lang! Sigurado ka! Sigurado ka. Uray may busta na kadungang ipon mo! Yung nagpaisong nagpita sa gipon na ni kaslaragadi lang to. Iwas kay Kirok dati na kato. At dati asawa ni Uncle nga Danny. At dati ni bako mo. Yes. Ayan natin ti bako mo. Ay, dati pa nag-uubing ka asawa yo. Oh, naglaing kay tuyo. Nahilig mo, dagito ti sagat. Lalakay. Ayan, tatay, ayam tayo. Hep, hep, hooray. Okay, we'll do the game, sir. Okay. Amuyo na dyan, Ilocano kayo, matarusan nyo. Una may katuntapuraw suling pangasin. We'll do the hep, hep, hooray. Just clap your hands twice. And then, hooray. hooray. Okay. Dato yan. Narubihan na yan. Nagsakit yung ulo ko. Nibag ta makatungtong yung nasa at nagtalalakay yun. No, kagamtama, maminsan pa nga rikos na to ba? Ito, kagiin na pirdan Aglalaok ta English ko ni Ilocano, may sa ayos na. Okay, alert! Alert! Whoa! Hooray! Mantipat na di nga to. Alright, trial! Trial lang! Pasuloy na kapay, suloy. Trial lang! Okay! Sample lang, sample. Okay, hep, hep, hooray ka siya. 1, 2, 3, go! Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hooray! Hooray!
Siya, ang kapal pala. Isip kapasitan, misok kataragsitan. Okay, ato yan. Ready? Nag-hip-hip na ito niya. Kas dyan niya sa akin, nagsakan. Kasla putanti flies. Ready, set, go. Alert, alert, go! Ay, katungo na nagkamalay. When I tutok the mic in your mouth, only one salita. Word. Only hep, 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 hep. Bali na kaumol dito. Rigat laki din, tibiyag lang. Okay, din na. Nagrigat ka sa pupatan. Understand now? Ready, set, go! Hooray! Shadow. Okay, final. This is Okay, serious the final. na, serious, Okay. serious. Oh. Alert, alert. Whoa! Hep hep! Hooray! Hep hep! Guray ka ba sa awa? Ang ratang bitag kasi madama. So, naikat. Naikat, Naikaton. Di ba nang nga? Saan mo dato yun? So, namang matulaw. Isuro mo ang isuro, dama. Okay. Okay. Last na. Last. Final. Ready, set, go! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Ay, nagpalakpak. Awanan, David, isa na eh. Datapuraw. Alala ka, datan. Alert, alert. Oh! Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Bye, Katuro. Abay, takuskus sila pa na. Ibatin mo, datalakay nga dagtamurdong. Mga bangar datawang mo inararamid na. Pagkato nga ibatin, datapay kaslapat mula ka nga ukang. Alert, alert. Oh! Hep hep! Hooray! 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 Uri ka man sulay! Eh, puntong bakin yata na kita, Mike! Ikatong ba na kita na sadya! Sino tinasadya dita? Ate Dua! Alert, alert, go! Hep hep! Bye, Sir John. May kayaman pa yapo! Thank you. It's your fault ka no. It's your fault. My fault. Your fault. Salamat! At lalaingom abibi! Naika mo lang sa kiulo Ulo, ko. ibatin na ito duwaan ito mo. Nguta dati tayong nisolto mo tapos tiso. Alert ka natin duwa nga lakayan na pandagin na namin diba balaydan. Alert, alert. Wow! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Na! Naika. Taltalodan. Agur uray mo suling timay. Kuna talaga ro that. Respect the elders. Isugod, irespeto pag ginanaambot ko. Alert! Alert! Oh, aguri ka man adin ko, Dave. Agurigor ka? Nakami... Ay, kung ano, nakamigdas ka, gurigor ka. Baka makita dyan ang yag. Alert! Alert! Ay, di kakanutong nga. Wait, Kakatong nga. Basta. sagsag kayo sa lagar ti askaw mo na angkol. Ilaban mo pa ilat tabla mo. Sayang isang haribo. Sa bakay, makaidurong mo ta sa karibo niya. Oh, pang sidat, italo daw. Oh, alert! Alert! Oh! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Ano mo kasuling kakasi na talakay, surut-surut ka na. Kakasi talakay, surut-surut at tabay, kanigit ka na matikita na. Mga batatawang minararamid na sulay. Nga magngangaw-maw. Di ba naglaigakal na? Pega pirda. Gawin na gamalagip ko kinangkol. Nya. Karkarupa na dito ka, Jenme. Alang nga iso tibatin, partner ko. Kay ko rin ajay, pagkakatangak ti binato. Anya. Alert! Alert! Oh! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Iso naman eh! Yan.
Dato isang aribo angkal no nangabak ka balik 200. Well, ang legatang mo tito ba ito? Tanong na bibi, ti ape. mo. Alert, alert. Oh! Nagtanga ka mga bilar. Nag-loading. Nangabak ka ko ba? Ay, na po. Yamanot ti daktal kinyan. Oh! Nakuha mo siya na bate! Alangan nga ipatin nga partner ko. Dagi rupa niya pimatay kang tatay ko. Daton! Hami pangititid kinyan Di premium. Oh, tatataw mo kinyan. No, at dati twist na dati nga panangaba mo. Why? Agkansyon kami pa nanti suleg para kanya. Well, kastay aya ba nila kay ikaw? Si kayo taglakay kin bakit tata? Kas pangarigan ko tagtaginop lang dahito niya naga mo tataya. Dave. Ay, Junel. Junel, napanasa mo nagbaklay, Dave? Diyan pa sa ori mapuran di balayaw. Ano kaya ti bakla? Wow, kasla si Kapay lugi Apay tim kaya ti bakla, Junel? Kasla nagmadi ka na. Kasla nagmadi ko na tinalgyap na patalig Kasla nagmadi niya. Mayat ti bakla nakipkipo. Naputpudot ti ubo. Kung may isa ti babakla dagiti ubo na dapay flavor na. Kano dogso lang makastaok sotem, wow, peanut butter. Dogso lang makastaok sotem, wow, marunggay. Bakit ayaw mo ng bakla? Aho. Hoy, nabang lumot ti ubo mi nga babakla depende no niya sindame. Sige karon. Dito yung Kasi sabi. naganata Junel. Amin naramidan mi ng kaldano. Naramidan nyo magkiniingin. Kasi dahil inong mo, dahil muging na ni Dano, umwak mo datamuging mo. Kasi malipot ulo, ngagpapababa. 1-0. Ano di kang tumiilise, dala pusa. Kasi Junel malipot ulo, ngagpapababa. Hoy, nakaduwa kan bakla. Maya nga karuba ni Junel, managpadigaw. Sige, may katuyan. Makatuin, bebe. Adin ko, rin nakrakapon niingin man. Nagkapon na mo. Nakapon kaya ako, kasi balulitan ka siya. Paturay mo tatay lumito, ma. Nakastilat na di ima na di tagayam min suling. Nga. Dagi nalmos. Sige ka rin. Isala-salam aningin. Maestro! Uy, nananakpin. Ako rin naman, ako rin. Ay. Rakap lang nga basit. Apay sa ay ka isang sandag mo. Hamo nga makugkot, tinagatil ko, Uy, alam na galas nga kita. Ay, kasalo ng galas ngay, mahal. Kababain. Kababain nga. Di dalagang Pilipina, pakipot ka pa. Sige, garo. Basta lang, dagpul mo mo. Basta tang marina mo, tabara, ti panagaya mo, animal ka, ipusun ka nga isa, no? Okay! Junel out! Abelardo in! Kusayang ka. Isok na nga ba? Alam nga, bingayim niyo premiyaw. Ano na kaya? Maestro, pasok. Aguray ka man! Kararya, nakalarjubingan ko kurang na lang kinamang daldal ka nga daldal taulaw. Huwag ka na siyaat ka, day. Maka naka nga maraaryat kanya. Nandiyan ka nini. Hindi ka nagtatay rabis. Sige, makisama ka lang, Junel. Kasi yun na, dagpul mo Di gabi. ba ang mga masikogan niingin? Awang magmatris na. Itudok mo lang din. Tapat mo, linis mo, kung nalagarot, kung yung nakapaskil ti kalsada. No Ilocano? Batog mo, dalus mo. Batog mo, abot mo. Maestro, pasok! Ayan, nawadon, may malabot na pizza mo palakpak yung para kini Junel. Ayan, agyaman kami. When I feel so sad and lonely, when my life seems foul and blue. Ay, Akuray! Ala, sorry Junel, nakabadbel kak tilaya. Nagpadiwakal mo, tasaka. Sige, ayusom. Kapapain, nakamidyas lang nga rudon. Napayata garon, mansaw. When I feel so sad and lonely, when my life seems foul and blue, how I wish you're here beside me. Nakadagdag ka niya. Stay my whole life. You're the only one I believe in. You can make my dreams come true. Call my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Nagpaya. Agora. Nadislocate, dati susuguro. Mapan mo kami ipapagkal. Nene. Nakatrain bagkis yung mo.
Ada Okay. yan. A kiss me. Ulo. Rupam yung nagtakaw wallet ko ah. Di may isa nga ng hold up king niya sanggan. Nay. Kiss me, kiss me. Kita mo kag sa ginasinti jero pa na yung mga sama sa akin. Nagdakol nga babawi na niya. Alang-alang ti sa ngaribo, babuyang ti bagbagay. Di ba nagdigos ka lang hadagusan? Kamadanaga, ori daya sampay. Kiss me, kiss me. Okay mo, nya maglingling at agor kapunasan ta. Nakaya punasak ko dili pata. Tataka man nakakasta ingin. Nungula kay abo kayat. Animal ka kadirabi din ang pikwan ni bestan ko. Pagti mo din prim in. Ang partner mo. Kiss me, kiss me. Nagayang gaisa man pa dahil. Kati maunguan ti baro, alangan mo. Ni antay na uncle mo. Ay, parusukat tarutan. Nakalipstick ang uncle. Sugor ka nagbaklat, tanya kaya ti pipe. Bakit ayaw mo ng pipe? Ayaw ko. Bakit? Baho. Okay. Ungam na uncle mo. Uncle mo, ungam. Ang kamadanagan natin ko, umulang data ang mga makasikog, winokwa. Siguro mo. Adi makan kan malpasan. Malpaso. Ungam mo na ninginom. Napay mga katinaprakot lang. Anong kasama na yun? Okay, Manso. Ay, siya matumungo dito. Nyakan. Basa sana all. Nagbasa. Bakit kung sayo? Dinadaan ko sa tukra. Nos to nos. Ano itong biris di agong nanikas la si Gwapo. Gwapo, black handsome. Yung nagkirisang padigiti barbas mo, nag-iimang iyara ba? Kasano nga niyarap na atang ingay? Ay, ito syempre, imas mo kagaklo-aklo, tas ako Kamay na Junel. Hana, Junel, di ba ka? Abilardo. Manso. Bakit doon nila kay Abilardo ti masawam? Nuhurang nga tumadardatan basta atin ni pagsubsub na. Maltang, may nasawa data de, kasla nagitangal ti tabal. Ano, isyo makasikugin niya, kaginginawak pa lang pisito ko. Oday! Matitikas dyan! Ngunit tatay Abilardo ti makasikog kinyak biyagag dito yung bingmeng. Ano nga yung bang? Ilako. Ay, Apay bakit siguro ni Abilardo at dahams na ito niyo. kakalid na. Si kamo, Jonel, siyak, ti maasawa, di ka pulos ng trabaho. Wow. Di ka nga ginaw, di ka nga aglaba, di ka nga kumpurmi kas kadagdalos. Wow. Kanlas nga mo aramidan. Yeah. Haang kamo mangmangan. Matay ano Junel? Sa mo, di bigutom. Okay, Nose nose to to nose. Okay. Oh, related din ni nanay ah. Sumublak ka mo, nay. Kiss me, Katanong ko, natin siya nga parte. ay na ba day? Ay, naumanay ka naman, taginupok ng ganat damdaman. Uy, ingin, oral lang ang pangrum tao be. Trabaho ka, sayang sa ngaribaw. Salam mo na. Salam na. When I feel so sad and lonely, when my life seems bad and blue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Okay. Kiss me. Halo. Opat. Din na, pangita din inanay nga lima. Nanapat lang. Siyempre. Malipstick. Kan dati ba mo, ilabang tuloy na damo sa ngaribaw, 8 pesos lang yung wings nga powder. Kiss me. Wow. Hello. Opat. Gustaw. Narasab lang ulit ang iwa mo. Idano mo kitikitong Kamu, mapanaw. o palang. Madarang mong tulad tadadamdaman. Sige, malanong ko dati, patul-tul ah.
Kiss me, kiss me. Kiss me. Pinauyasan. Pauyasan. Agora ka takubak Di ba alin ako mo Lesias mapuyas? dati aripit. Di ba alin ako magkarga na din? Kauyasan lang Ngayon, guri ka na danon mo dati pagbibig tubig nakaya mo pili ka. Petroleum jelly, wino tire black. Tanawa mo tanong kang alugi. Nakitam. Sige, Nakulay jimungay na day. Kulay ng isit ka no day. Siyempre na overdose. Sige. Pauyasa mo. A kiss me. Lapas na pala asang bading Kiss me, kiss. Look po. Medyo napaot Medyo napaot. Asa lagsiyan lang. Gapay nga hang ko nga pagintirisan tata damag kastak baka dakkel pa. Baka na maitong paking niya mariwong ka. Nasara ka muna dati posting miral ko. Dakal ti bagi ningin. At alam minsan na pala ti baleda pagsabsapitan dakal diro. Di ka pala ko rin baga nga pagtungtungkal ti partang. Dito yung banda. A kiss me. Gustang! How? Sobrang. Napagbilaang. Nasubramon. Na. Sige, tuloy mo. A kiss me. Naya pa nga, dubali mo tata kilik-kilik suling. Angkal si kakano. Ayan! Pang-asin! Ay, dakayat at apugot. Daman mo ka, dakin niya na din inam nga litra nga maduulawon na. Naday. Ang lit. Ay, niya nga banta kanigit. Ayun na. Guri ka dahil partakak. Guri ka Dati lang tisartin. tagamin lakayan. Aambot apang nga asin. Matasok lang bot Amamling Sa suling. mamaya, dati lang kaya, agila tilas wish na, sakbay kanungwa ka ginana. Nga mo laki ding una nga palang parpariga mo kinya ko. Tortura mo ti utak ko. Makain. Salamat. Alam. Oh, me, Tumagkuman aji may isa. Ano ka na impundo? Inggidigid ka. May kagti foundation na eh. Mayak ka. Oh, me, Ano po? Gusto siya maasawa may na isaldak ni inang ko mabiyag ka laang. Iyawig ka. Kano na uma ka kanyak. Ni nanay kong to suplato. Nautugtog ni nanay kong siya. Amo pa na dati girlfriend mo tata. Ay, adad toy. Taga no. Ordaneta. Ay, taga yanda suling. Nagsisiwik kayo mo di girlfriend mo. Sudod laang. Nagsisiwik kayo mo tan. Uwe, naala na kayang bingay na. Naman mo pa na padasan tinagbakla. Kaya mo nga padasan. Padasan. Kasto-kasto lang ningin ko na umupa na paggraduar ko. Ito wa pulis, may isang asiman, kun may isang aqua, maestro. Si kangay niya yung graduar mo. Yak pinalpas grade 6. Amon giduwa nga pulis nga na nga pinagturpos ko, isuda mo lang ng tilaw kinyak ide. Okay. A kiss me. Siyay. Ramason ka no. Upat nga ramas. Das mani Wow. ani man kasla ka mo la Sine? kararo. Sine? 1, 2, 3, 4, 5, 5. A kiss me. Nagmay pa ng kasjina ni kaslag pus-pus-pus tinyog. Ang tigtigar-gar mo ni Junail. Lumalpas ka gaming ngagutad hangkag bugbog ko kita magtigtigur-gur tayo. A kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Kiss. Gusto ka mo talaga bakla. Nagsirti ka pati uminggal Kasla na nga baksaklit kang kutiho dito yan. Ube, Apay ka tayo mamugmon, Pati Junail. jilingot na niya. Naraman na. Gusyaw. Naapgat ang expecom nga. Agat strawberry. Ube. Kiss me. Lips to lips. Nasidag lang itin eh. Lips to lips ka. Purado ka mo. Dito na yung tisiding. Alam mo po. Pag
lumitong dati siding mo to yun. Apay kami, aguri ka. Uy, narigat ti mabibitin, nasakit ti pusong. Aguri ka, bilinong pa'y mo ta, ubing mo ta. Ninyo ti kaya mo ibilin di balayo. Bilinaw. Minsan pa'y paskulak tatamog mo. Nga mo laki ng tarusan na mo at agay yung ta. Awang pa'y panang isaki mo mo. Sige. San paminsan lang rumagsak ti tao. Duisik ka, dati diretso nga makabulang nagtugtog-tug tayo, panay lakay, ti partner mo. Pagkala mabang-aran mo, tiri na. Kiss me, hold me. Kiss all your mind. Okay, next. Ngayon ti Sharonom. Ungwa, di bibig na. Naungwam. Wen. Terus sama. Kaya mo? Wen. Pero joke. Namot to, sus tinirumot to na kababay na kita niya birthday. Ang joke tayo. Hindi purpose na dito ay agparagsak. Dato yan. A kiss, a kiss, a kiss. Makami kapagkaw. A kiss, a kiss, a kiss. Ang mga kaya gaita, kabutin ko tantatag. Sigurado ka mo kay Tikasta? Ayaw. Pero papailan ni Junel Ney kung para mamadagay ng hold up itek, papapahit ka pa 200. Animal ka ba? Tibulgar mo ah. A kiss, me kiss. Sick bubble. Kiss me kiss. Oh, that's sad. Talikod ka mo. Paalagkas na pantisal nga sagli. Oh, me, inside. Iba-iba. It's all your mind. Kiss me, oh. Ngayon, kamot. Last yun. Nakatuyin ka mo, baby. Last. Have more fun, baby. It's more fun in the Philippines. Kamu naman mababab. Ngutak na gugo mo. Ay na, adeng, tataka lang makaraman, tidinakdakan nga sungo bakla. Ito kay ta subi-subiyaw. Ating ko, alang-alang sa isang aribo. Di ba nagtutbrush ka natin? Kaputi sa ngaribo, may baba dayaw mo nga baraw. Di ba tawag mo tinakalay? Nawan, video amin day ta ading mo. Dukon nyo, silpon nyo, tanong mo yun. Hada nakalay? Ang agbuy-buya ni Bako. Awa ka nagbuy-buya, wa? Ang nakafollow ni Bako mo. Dato'y aji kwarta mo ni. Dasti mo, ano yan na po? Basta dati. Yak up mo ba ting yak up mo? Yak up mo. Yak up mo. Basta talaga manong bagi mi data, suling data. Ang kagre-reklamo, kasi talaga trabaho mi. Darsam! Pertahan. Sulto po ka. Ay, napo kasi. Guri ka! Kasilatan ni Kacang. Itinag mo, Darsam. Darsam. Hinilan na, Darsam. Gitu ba? Behave. Sige, lalagyan na. Game. Ready, set. Di ka bangir ba ding? Paano pang kami diraasan? Ano na kami mo pagtirtiritira? Dato yan. Ready. Sangit-sangit tubig. Dakkel nga babawinan. Okay, ready, set. Dangis kayo, pipilang kayo. Kung orgay sarsardan ko, tiga angas tawa ka maamulig sang awkaw. Hindi ka nag-toothbrush? Alwal dawal. Kiss me. Ulit ang kanasip pao. Ito ikamakam kumuta. Kiss me. Ulit! Sobra! Ayan, thank you so much, Ading. Dati yung Jikorta mo na Jikorta. din ko. Thank you so much, madam. Ayan, natin yung bayad, tihungo. Haan mo nga bayad tayo. Tanya lang ako na ito, Junel. Junel. Haan mo nga bayad tayo, Junel. Takot
regalo nga naggapo iti suling daos ban. Tagamin mangmangtad kami nga talaga iti 500 weno premium ay premium regalo dagiti mouth audience me tagamin nagunod mente. 544,000 followers. Ayan. Kasama niyo may sa apo nga Facebook page me. Adan apo ti 51,000 followers na. Maraming Ayan, salamat po. tatay ating Junel, sinundo ka ijay, tatay tulod kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Junel, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Hindi mo naman San Pedro. Ayan, ading ko Junel. Kung may iliw ka man kada kami ading ko, papataginap ka lang Madi ka papakita nagpapaamot naman nagbubuton kami. Ang kamot madanagan ating tapabalunan da kati medyas, ulos, tano di kang aglamen. Nadamot ton, ti kwarta, ay pa imami kinyamon ading ko. Dahil bagla pa masahib nga dumanon kini San Pedro. Ang kamot madanagan ating takumplituan medyo siyang alwalom, tano nasaya at ti idadanon mo, no sa dinuman ti pakay karyam. Amin, nga kasapulam ading ko Junel, ipabalon me, tapno ti kasta, awan, ti subsublanam, ti rabaw, ti No gaga. saan? Anayon mentong at 12, datay lualom tanulapsanam to ni San Pedro. Si ilo kami kin kaading may ngagnanayo. Ading Junel, medyo lawaam dato'y tangan kong tambudong, tanong nalakamin to nga isilsil yi kandila, kalpasan mi apuyoton. Itulod da ka. Antay, wayaan nyo man basit tadakas nga maisagit. Napiksa ka mo dato'y tanibigta, kita nyo ko nakamulagat. Bibili rin na itong beng. Oo, beng, ti laptop, ijilikod sa gaysa lang. Hindi si laptop. Ang amo may padlaw nga styro ang laptop ko ng tano sosyal. Kung nagiti kabagyan mo ni Junel, gagada nyo tayo manukon, tano makakulipagpagpay. Inamin na po nga, barangay tano, tidati nga barangay, may yun apo ya si... Tayon tani aldawan. Napudo to. Tayon. Lala daw nga tulod dataw eh. Tayon. May naading ko. Ay, nagsapa ka matilaki tinaading ko. Ay, kankanan, mitilwa, mitiladingit, ngayon kaimpayading ko. Ay, ading ko Alay, iyusok yun. Alright! Thank you so much, Junel! Agyaman kami apo, kada kayo aming taktangarapi. Siyempre, kini Madam. Kini Jay, anak na, kini Sir Simon. Salamat po. Once again, happy birthday, Sir Simon. Ayan, nagsasala kayo taktangarapi apo. Nagkakadwa tayo apo, ginggana 9 o'clock. And once again, da kami din Suleng the husband from Urdaneta City. Paki-like, share, subscribe, follow apo. Dati kanya-kanya mi apo nga Facebook page. Ayan, dagiti kakadwa apo, dati kanya-kanya mi nga Facebook page. Ayan, paki-supportan da kami apo. Nang nagruna apo, iti Suleng the husband official Ilocano jokes. Kastamat apo, iti Suleng and Babsin, nakalive tayo tata apo. Dagiti Facebook page me, paki-share lang ng apo live tayo. Salamat po. Ayan, di tayo ko malilipatan apo, dagiti kakadwa aming suportaran ti Facebook page da. Iti DNE Band Gigs kan Marabi kan kastamot apo da iti numutibiyang. At damot ti Facebook page ko, i-like, i-share, i-follow yo apo. Ingin official daos band tanadaan mo tan apo. Iti nasurok nga 32,000 followers. Kan kastamot apo iti Suleng daos band kan Babsi Insulin. Tano madupay ti followers, subscriber kan supporters me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kun, proud to be taga Umingan. Tati tatay ko apo kat na iyanak ti barangay San Leon Umingan. Ayan. Hangkay pa nga awit tati pa imi tatangarabi ikas la halo-halo. Umununod umimibas, rumabrabi puminpintas. Ayan, salamat apo na imbag na rabi palakpakan tayo ng tinga Suleng.